Mix production ay ragyan. Isa si Mix. Master. Buro magkanang sikuan? Seiko Films. Now, Star. Regal Films. Wala pa. Welcome abroad. Abort. and Sa pabayo mo na, diba? yeah. Yan. Saan ang kulot? Aping kayo, Zay. Actually, map. Love. Right. Ay kung love na sa baho. Sama kay Kadok. Yan. Ano? Sa pandangin na mga storya mo puro adik. Tinig pa kita Usap-sakto na Sabi niyo na akong pangagwa. Lagi? O lagi? Wala nakita pag Kaya ba sa mga? Hindi lagi kita Apan kung naaka Alaw na ko Sana Kuman Ngaway tinuran ay Iagi na lang Sa dagat Ngaway tinuran ay Hindi kayo sila yun, Ray. Why lamig kalipay Kumang Ngaway tinunay Dakong Pagmangay Sa gugmang Maroon, laki mga bracelet. Sa kumaan Na mauna man yun na siya Labaw pas Tiniten siya Usahay gusto ko mo surrender Pero mas gusto ko kita together Bahala Why forever Kumang Ngaway tinuran ay Iagi na lang sa dagat Kumang Ngaway tinuran ay Lamig kalipay Kumang Ngaway tinuran ay Dakong pagmahal Oh, wait, Sa dag- gugmang gianay Ay, hindi na tawag. Ganun ang struggle ni Poki. Ang dog. Pero dahil I love that mga shots by Kambal na nga kam. Simon. Simon. Hindi kita tanggal. Kita ko sila sa RTA nung parking slot. Hindi kita tayo natin. Ako na lang yung ipalit sa inyo. Sa unod. Di ba for keeps man? Kumang Ngaway tinuran ay Iagi
Itong last part na ano, that's supposed to be more. Naalan. Napa na yun? Ambot lang. Ah, there. Sila po. Eh? Let's! Nice! Nice one, nice one. Perfect! Congratulations, Master Oh Poppy. my God! Master Poppy, galing mo na director. Naman, Poppy! May pa mag-director ang gini ka po. Thank you so much! Galing, galing, galing. Dok, kasi makasatin mo, Dok. Sa mga medicine na mga level ng mga panghuna-huna, Grabe, as in. dili ba siya lood o ba sumangil lang ka? Dili, i-review ka rin ng kanang video, di ba? Puro sa ako gamisi. Nagkikitan kay Kwan. Betaw, very well. Kaning isa, sige lang tanong kay Koreanong nang ang isa. Lahi ang gitanaw ni Rai Rai. Lahi ang gitanaw Pero ni Rai. in fairness, nung gwapo kayo pagka-direct. Yeah. Gwapo ang... Sabi tawag, Tama. cinematography. Cinematography, yeah. I like the scenes also, sa mga video. shots, no? Katong na yung mga more Salmon row. Ah. And the twist, of course. Correct. And the to be continued. Very good. Traidoran kayo ang twist. I love it. Again, watch it, guys! In fairness, Very nice, pasalamatan to si very David nice. Bang, sabi nagsuggest po na ang dating murag story. So continue, sumpay-sumpay ng mga songs sa Piak Band. At Angi. Thank you very much! Galing. Congrats! Na-link video o Boss Ani kung ikasupan nyo makita ang video. Perfect. Makalagot nga makita nga inanaka ang kalipay nga susama sa atong duha.